Hello po mga ka-fellowship. Today gagawa naman po tayo ng isang malaking centerpiece na gagamitin po natin sa pulpit ng church. Ayan. So kung mapapansin po ninyo, talagang malaki po yung, malaki po yung base na ating pong gagamitin. Earthen pot po siya. Ang size po niyan, yung tangkad po niyan is 18 inches. Ang luwang po nung kanyang bunganga is 12 inches po. At ang ginamit nating uh, foam dyan ay bali anim na piraso. Tatlo po yung nasa ibabaw, yung nasa loob po ay tatlo rin. At kung papansin po ninyo, malaki po talaga yung ating pong gagawin centerpiece. And pasensya na po kayo kung may napapansin po kayo mga tao dumadaan kasi po nasa church po tayo. At dyan po natin ginagawa yung ating pong centerpiece. Every Saturday ng hapon, ginagawa na po natin yan. At yan po ang papansin po ninyo ah uh, sa ngayon, ang inuna po natin ay mga flowers. Uh, versus don sa mga ating unang mga pinos, ang ginawa po natin, ang inuna po natin ay mga dahon. Today, ang gagawin po natin, mauna muna yung mga flowers. Pero hindi po lahat. Mag-iwan po tayo ng isang klaseng bulaklak para magbigay ng mas magandang contour o mas magandang design po yung ating gagawin centerpiece. At pagkatapos, syempre, ilalagay na po natin yung ating main leaf. Ang main leaf po natin ngayon ay uh, ang fortune leaves. Ayan. At inuulit ko po sa inyo, mas maganda po na maging creative po tayo and resourceful Kapag meron po tayong kitang mga gagamitin, pwedeng gamitin sa ating garden. Gamitin lang po natin para mas lalo po natin makultivate yung ating pong talent. At higit sa lahat, kung meron po tayong pagkakataon magtanim, magtanim lang po tayo sa iba't iba, ibang iba't iba pong klase ng halaman sa ating pong garden. Kasi mapapakinabangan po natin yan. Lalo na, ang talent po natin ay designing or flower arrangement or iba't ibang mga events design ang ating po mga talento, magagamit po natin yan. Uh, one time po, ipapakita ko po yung ating po mga halaman na collection sa ating pong mini garden. Ayan. At uh, syempre, tuloy po natin, Gagamit din po tayo ng dahon ng anthurium para hindi po siya mag-monotomous. Monotomous means iisa lang po yung design o iisa lang po yung itsura. Kailangan po kasi uh, meron pong combination para mas lalo pong gumanda. Pwede naman po yung monotomous style o isang itsura lang. Kung bawa isang dahon lang, isang flower lang. Kaya lang po... Sa tin po kasi, ang ginagawa po natin design is combination of different kinds of leaves and flowers. Different kinds of combination ng colors po ng ating pong, ng mga flowers and mga raw materials pong ating ginagamit para mas lalo pong gumanda. Ayan po. So, kung mapapansin po ninyo, uh, natapos na po natin ilagay yung stargazer sa taas yung dalawang gorkoma at pagkatapos yung pong ating pong imported na carnation na kulay yellow. Kulay yellow po 'yan, medyo lang hindi matingkad kasi maliwanag po dyan sa ating pong pinag, pinag At pagkatapos ilalagay na natin at isisingit-singit na po natin yung golden red. Ang golden red po po pwede po siyang pang-accent. Actually yung golden red na 'yan, eh, pag yan ay pagyan ay nag-full bloom kulay yellow po yung tuktok niyan. Actually, maliliit po yan na flowers. Pero kung titignan ninyo, akala mo dahon. Pero actually, flowers po yan. Ayan po. So, ang ginamit po natin dyan is dalawang bundle na golden rod. Isa po sa left side at isa po sa right side. At kung mapapansin po ninyo, parang centralized style po yung ating ginawa na design. Pero actually, magiging C-shape po yan mamaya kapag nakita na ninyo inilagay natin yung last na flower na ating pong gagamitin. Ayan po. So, kung papansin po ninyo, bali, ah, bali apat na flowers po yung ating gagamitin dyan, apat na klase para mas maganda po yung ating pong gagawing centerpiece. Ayan po. So, nandoon na pa po tayo sa right side. Same thing kung ano po yung ginawa natin sa left side, ganun din po ang gagawin natin sa right side para parehas po siya. Pero, ah, magbibigay po ng design dyan mamaya ay yung pong last flower na ating pong ilalagay. Kasi po, ah, yun po ang magbibigay ng specific na design ko ano po yung kalalabasan ng ating flower arrangement na ginagawa sa ngayon. Ubusin po natin yung ano, yung nga uh, isang bundle niyan na golden rod. Bali, tatlo po yan, ay dalawa po yan. Uh, dalawang bundle po ang gagamitin natin kasi sa dyan, napakalaki po ng ating centerpiece na ginawa. So, yan po ang ating po gagawin. And shout out po sa lahat po ng mga, uh, sa lahat po ng mga nagpapagawa ng, ng arrangement sa atin, especially kay ma'am, kay Maraming maraming pong salamat sa inyo pong uh, uh, patuloy na suporta sa amin. Ayan po. So, ayan na. Sisilalagay so, na po natin yung final touch. Yan po yung pink antorium. mapapansin po ninyo, tatlong shade po 'yan. Isang fuchsia, isang light pink, at isang uh, snow pink. Yan ang gagamitin po natin. So, kapapansin ninyo, magiging C-shape, C-shape po siya from the left side, from the top side, papunta po siya ng right side. Mag-start po tayo sa left, pababa po yan. Tapos, ang mangyayari po niyan, yung first layer, bali, iabot lang po natin dun sa kulay light pink. And then, yung susunod na layer po, dun naman po sa bandang dulo para magkaroon po siya ng dalawang layer. So, yan po yung magbibigay ng accent doon po sa ating pong ginagawa. Ayan. So, ilalagay po natin lahat at ubusin po natin yung ating pong Uh, mga uh, anthorium. Ayan po. Maraming maraming po salamat sa inyong panonood. Patuloy nyo po kaming suportahan, subaybayan, at abangan po ang aming iba't ibang mga videos. Regards po sa aming pong flower arrangement. I-follow nyo na rin po kami. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat at patuloy nyo po kami subaybayan at nawa. Suportahan nyo po kami sa lahat po ng aming mga ginagawa sapagkat malaki po ang may tutulong na inyong suporta, lalo na ang pag-follow at pag-like -pag po sa aming po mga videos. Salamat po. God bless you all.